Ito na yung resulta ng ating crossbreed. 3 months old na sila ngayon mga ka-chicken. Ating experimental breeding. Tanong sa update. O, ito na sila. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa channel, ano? Ngayon mga ka-chicken, mahalaga yung ating pag-usapan o ipapakita, no? Kasi mag-update tayo sa ating mga crossbreed na Rhode Island Red at saka broiler, no? Ayan, ngayon 3 months na sila mga ka-chicken, 3 months old, kaya titingnan natin mga ka-chicken, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken, huwag niyo po kalimutan i-subscribe at hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating upload ng mga videos o vlog dito sa ating channel, no? Okay, ayan, ngayon nandito na tayo mga ka-chicken sa ating grower house. O, dito na sa baba, ayan yung ating mga crossbred, broiler at saka Rhode Island Red, no? O, ayan na sila, nakakatuwa na. 3 months old nila ngayon mga ka-chicken. Tara, pakita ko sa inyo mga ka-chicken. Oh, ayan, ngayon mga ka-chicken, papasukin natin. Ayan na sila mga ka-chicken, no? Ayan na kalalaki yung ating mga crossbred ng broiler at Rhode Island Red. Yun, no? Ayan lang mga ka-chicken ngayon. Dahil magpapakain din tayo sa kanila, no? Ito yung pakain ko sa kanila. Ito ay Rumble BFC na hinalo ko dito at saka may may Madre de Agua, ayan, at saka may darak, ayan, para lang, less lang yung pakain natin sa kanila, pero sustansya na yan, lalo na yung Madre de Agua. Ayan, ayun, papakain tayo ngayon sa kanila. Buksan muna natin. Natin pakainin. Sila mga ka-chicken, no? Ayan na, nakakatuwa na sila tingnan ang ating mga crossbred Rhode Island Red broiler. 3 months old sila ngayon mga chicken. Ayan, malalaki na. Ayos na ayos talaga. Lalo na pagdating nila nito ng 5 months, 6 months. Ganda na ito. Lalong maganda itong tingnan. Ano? Nakakatuwa na talaga sila mga ka-chicken. Nabawasan pala ito ng isa mga ka-chicken, no? May namatay dito isa kasi naipit doon sa gilid sa may kahoy.
napasok yung ulo. Kaya hindi na nakalabas. Naipit. Kaya nabawasan to ng isa. May tura mga ka-chicken, no? Isa, oh. BPR yung formahan. Ayos na ayos. Kaya nakakatuwa sila mga ka-chicken, no? Yung result ng crossbreeding natin sa broiler sa Rhode Island Red. Tuwa sila. Tuwa silang tingnan. Ayos. Ito na sila. Oh, ayan mga ka-chicken, no? Ito na yung resulta ng ating crossbreed na Rhode Island Red at saka broiler, no? 3 months old na sila ngayon mga ka-chicken. Kaya ito na. Malaki na mga ka-chicken. Ayos na ayos. Ang 3 months old nila ngayon mga ka-chicken. Nakatuwa na sila tingnan, no? Ang ating mga alaga, ating experimental breeding. Ito na sila sa mga nag-aabang, nagtatanong sa update dito sa ating crossbreed result. Ito na sila, 3 months old ngayon, sa ngayon. Ayos na ito mga chicken. Yung magiging resulta, no? Nakatuwa na sila lalo na pagdating nito ng 4 months, 5 months, 6 months. At titingnan din natin yung magiging egg production nila, no? Na dahil crossbreed na sila ng broiler, no? Yan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-chicken, huwag niyo po kalimutan i-subscribe. Napakalaking tulong po niyan dito sa ating channel. At baka lagi kayong magiging updated o notified sa mga susunod nating i-upload ng mga videos dito sa ating channel tungkol sa pagmamanukan mga ka-chicken, no? At ayan mga ka-chicken, ingat po tayo palagi hanggang susunod natin na vlog. God bless. Thank you.